5 senyales na posible kang yumaman. Number 1, marami kang source of income. Gaya ng mga self-made millionaire, sila ay hindi lang umaasa sa isang kita. 65% ng mga milyonaryo ay may hindi bababa sa 3 mga source of income. Number 2, you surround yourself with high-achieving people. Napapalibutan ka ng mga successful na tao, hindi lang sa financial kundi sa lahat ng bagay. Dahil may mga kasabihan, we become like the people we associate with, and that's why winners are attract to winners. Number 3, open-minded ka ba? Tama, dapat open-minded ka. Ang mga matagumpay na tao ay patuloy na naghahanap ng mga feedback at naghahanap ng mga paraan upang mapabuti. Number 4, dapat porsigido ka. Ang karamihan sa atin ay madaling sumuko kapag humaharap sa mga problema o pagsubok o pagkatalo. Pero hindi ang mga successful na mga tao. Hindi sila titigil hanggat hindi nila nakukuha ang kanilang gusto. Number 5, mas gusto mong matuto. Ang mga successful na tao ay mas gugustuhin nilang may matutunan. Mas pinapahalagahan nila ang pag-aaral, hindi lang sa eskwela, kundi pati na rin sa kung ano at paano maging successful pa.